Hi guys! So, kakagising ko lang. Pero nag-toothbrush na ako, kaya mag-alala. Meron ako ditong kakainin. For almusal. So, ito siya. Nabuksan ko na kasi tumikim na ako ng isang peraso. So, titikman natin siya. Ang pangalan niya ay Xing Alin. Ito, tinatawag daw siya Xing Alin. Xing Alin. Nabili lang ito dyan sa sentro ng diet. Binigay lang sa akin ng asawa ko. So, titikman natin siya. Let's see. Malutong. Na maalat, na medyo may anghang. Ilalapit ko para marinig nyo yung crunch. Sarap. Nakakapagpasarap sa kanya yung lutong. Hindi ko alam kung saan to gawa. Wala mang mga nakalagay kung ano ingredients o ano. Shoutout nga pala kay Burloloy. Salamat sa panonood mo sa aking Reels videos. Mega love shoutout sa iyo dyan. Thank you so much!